Boom! Welcome to my fourth vlog. Sa fourth vlog na. So, may ano lang po ako, sasabihin lang po ngayon. So, since ano po, ang awkward ko pakinggan, pure Bisaya talaga ako. So ay magbibisaya ako kasi ang hirap kasi mag-Tagalog. Lalo na dito. Ito po ako ngayon sa kalagitnaan ng karsada. Diba, ang pangit pakinggan. Kasi, ang baduy pakinggan. So ay, magbibisaya na yun ko kay grabe na bay. Nahirapan ako sa kalisod bay, mag-Tagalog bay. So, naranasan akong comfort zone. Mora gyapon ta, travel vlogs lang gyapon ta. So, supposedly karon nakatamila ka pero drawing man kay sila Jay, Amy. So, anaharat na dili karon sa wireless. So, nagkarami, tagay namin yung may edits. So, basilog ba namin nakaw. Huwa kami kilo kung asa. Makalagi niya update. Kasi hindi ako clones yung mga video. Oh, hindi sa gito karon kay laon na. Hapit na laon na. So, kung una, support lang sa akong channel. So, subscribe na. So, may taling itagantalik mga videos or mga travel vlogs. So, medyo panaw karon tamas na kasi ikatulanan ng mga botelya. So, ito ba day? So, so, namin mag-ipamat na whip tricks. So, try na mag-montage, mga lang i-edit. Practice na mag-edit. So, mga lang karon. Tanaw lang. Let's fucking do this! Let's go! So, mga natanong, actually, dili kayo kibaw ng mga weight ko. And sa dala lang si Kanagin Jerian yun yung may nagtudlo na ako sa vape. Mostly sa akong mga babies, ikan yun niya. So, mas maayo yun siya mo tricks or taga siya nakatanan, di ba? So, mga basic lang ang tricks. So, yan siya, ugma, may talagay na makalakaw gid me or makalagi me. Tapos sana kayo magandungan ni day off. So, nasa ng oras sa karon mga alaon na, 40 na. So, siguro, sunod ka clip ani sa laag na namo ugma, may ta, nagyod, hindi ka on kay grabe na. Mukha na. So, kita ugma, kadito kay ni. Awa. Boom! So, inato tagagamana, no? Gitrapuhan na tong lens. Hayag na. Hapon na gani. Natupihan ba yun ko. So, planan na magabi, maglakaw ko na. Pero karon naarya po na tambay. Pwede na buhat. Nagtuwag email. So, karon, kung nanaon sa na mag-asa, may asa mong trip, ani ron. So, chinchilan sa dadali ka riyot. Let's fucking do this! Let's go! May lakad ka ba mamaya? Pwede ka ba magsama sa pagagala? Kung sakali hindi ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro na paisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka na nun sa panaginip ko, nag-aalala lang ako ba saan ka mapunta? Pero mukhang ayos ka na naman, kahit hindi nababalahin pa. Ilang
sa aking habang pinapantasya. Lamang nila ay maska, umaras sa gabi at itaka mo sa umaga. Doon ikaw sa likod ng kolora, di pag ginamang mahahulog ng salitang paraiso para sa akin. Bakit kaya man ka pag nilala? Kahit sa puso mo na ay nandun sila kaasya. Sili kayo magkasama. One eternity later. Boom! So sa sige na mag chill danos. Nabta na lang may gabi eh. So alas city na. So mo na drawing pa more. Mo na yung resulta. So kaya lang ato lang may park mall sa Resoray lang. At least na-vlog na ko tanan. So gusto mo visit may grip shop dito. Nakailaran ni Jerian ang tagiya. So tara, let's fucking do this. Let's go. Boom. So nata karon sa City Times Square. Then ang nakalindot diri guys kay na day off ka na. So nang ginahan ka mag-movie mara pag bitaw tapos wa kay kuan, wa kay load or wa kay movies nga matan-aw ng mga bago. So imong buhaton aril lang ka kuan sa Times Square dala ba ka popcorn. Tapos nga na timingin lang ang gabi para i-meet kay mga window sa diri no. Lingkod lang ka diri nga bench tapos tan-aw lang ani nga dako nga screen. So inana lang live no, chill lang nga rest day nimo din aril lang kag sa Times Square mag-movie mara kat lukot ang banig diri. Di ba bro? Yeah. Dalang agbanig diri. Makaod sa baron tangad lang ani diri dako kay screen. Kanya kanindot diri so chill sa daron. Balik ta sa tong montage. Let's fucking do this. Let's go. Boom! Martes na, sabi pa to among vlog. So wala na lang na ako ma-vlog tanan. So actually ni kuha gid mi ato ni Sora gid mi sa kabib shop nga kailara po ni Jerian ang tagiya dito. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? Sa sunod nga videos namin natin ito karong May pa. So yun na lang, support lang sa channel ako. Sa ginahan lang mag-like kung subscribe, pwede na po mo comment at na mo ikuan nga mas i-improve pa itong akong mga vlogs. So ano na lang, sa sunod na lang po. And this is Hero Arego. Let's fucking do this. Let's go. Diyan ka na naman, ba't di